This is MOR 91.9 Chiki Bay. Oras na to, 8:50 na. Hapit na tamag. Tuesday True Confession. Nato niya ha. Kung gusto na mag-share sa ilang mga problems, sa ilang mga feelings, gusto lang nila ipagawas. Master Popi, nako-feeler ba ko something na nasa kung kuan. Di ka na LBM? Oh no! Sin LBM na. I-share na niya. Yung mga kuan true confessions later. But right now, I'd like to say hi kay Mother Eugenia Agot, mama ni Sir Marlon dia sa may MCOR. And then sa wife po ni Sir Marlon, si kuan po, si Sister Kling po niya. And then si Aliyah o si Ip or si Ipi. Ipi! Nag-drive daw siya og kuan. Ga-drive og taxi si Sir Marlon. Kuya gid. Ko ni kuan kaning gandang-gandang si Joveta Espanyol. Nga super supportive kaayo dinhi sa kuan. Ako og sa mga MOR program. Jubeta! Thank you. Nagkagwapa na ka, Day. Day, no, basta ma-bless na yung ka-Day, no? Murag mo kuan gid ta na yung mga transfiguration. Day, no? Naman sa imong pagpaminaw always, dani sa MR. Sa tanan nga man minaw, Day. Grabe, makailak mo sa daan yung kuan nga load. Ano, kung makailak pa lang ta, dapat load na lang unta. Kaya pa, tumate. Sige, eto na mga amilia atong last nga question. Ready na mo? Ibutan na ninyo mga request ninyo diya o mga greetings nga nakalista na diya. Andama na, eto na! Eto na ang MOR University 2.0! 2.0! Mas pinasaya! Mas pinakulit! Sagutin lang ang tanong ni Master Popi. At kung tama ka, may libre ka ng greetings! may libreng request pa! Ang daming matututunan. Mas aha ka talaga. MOR University 2.0! 2.0! Ito na ang tanong. Oy, kauban dahil karon naminaw si Monsignor Abakahin diha. Kauban naminaw with Juvet. Na ang ating question ay sa mugtawag kay wala pa kan. Unsa nga province? Hindi ka province. Unsa nga town sa Quezon province ka-celebrate og Pahiyas Festival every May? Sa nga town sa Quezon province celebrate og Pahiyas Festival every Mayo. Hello. Hello. Paminaw sa imong phone, ayaw sa radyo. Hello. Hello, Master. Your name? Ryan, taga sa Karay. Balingasan. Ay, Balingasan. Kaluluhan ka, kuan diha. Adapit sa Balingasag. Dili sa dito bi ami sa kuan Mangdangwa. Ito, Master Popi. Magkalagi dito na ulan man nun to pero dagan gyapon tao. Wala ko. Nakadto mi Master Popi pero kasi man to nandito man niya nagkuan. Ay, si Kapitan Pamisa dito mo'y nangunay dito sa iyang mga batos dito mga constituents niya. Wag yapon, nagpaulan yapon si Kapitan pero medyo nagpalandong na lang yun siya kay siyempre. Hey, answer ni mo diya sa Balingasag be. Unsa na taon to Master Popi? Ha?
I-try, pag-ikuan doon sa... Ay! Wala man ka namin na maayo. Ayan, tawag balik. Sige. Unsa nga province ay unsa nga town sa Quezon Province ang ga-celebrate og Pahiyas Festival every May. Hello. Hello, next. Hello? Hello, kuya. Hello. What's your name? Jason. Si? Gerson. Sige, Gerson. Taga-asa ka? Sambuanga. Ha? Karon, asa ka karon? Igpit. Welcome to Cagayan de Oro. Gikan jud ka Sambuanga, Gerson? Oo, trabaho ra sa diretso. Unsa nga klase imong trabaho? Driver. Wow. Gerson na. Unsa bay answer sa mga taga-igpit di abi nang-hearing ka diya unsa answer ani akong question? Quiapo is Gerson, sorry. Yung answer pwede ka mo tawag balik ha. Unsa nga town sa Quezon Province ang naipahiyas festival every May? Hello, Master Popi. Hello, what's up? Yeah, what's up, man? What's your name? I'm on Master Popi. Mon? Yeah. You're Mon. Where you from, Mon? Bukidnon, Master Popi. Yeah. What part and which part in Bukidnon are you living in? And Talahag, Master Popi. That is Talahag. What? Somewhere in Talahag, Master Popi. Somewhere in Talakag. How many? Can you describe your place right now? It's one of the coldest place in Bukidnon, Master Popi. And? In Bukidnon, Master Popi, one of the coldest place in Bukidnon, yes. And? Because? It's near... So that? Alag. Gerson, no? Gerson? Master Popi. Sige ito? Mon, Master Popi. Mon. Ako yung mga kanang short-term memory. Sige. Sige, ansa may kuan ni mo anabi? Ansa may mo answer anabi? Lokban. Lukban is correct. Lukban, Quezon Province. Siya ang ga-celebrate og Pahiyas Festival. Okay. Mayo. Oh. Ansa imong request be? Kuan, Master Popi, The One, by the Chainsmokers. The One. Mao na pud ni karon basin wala na pud ni amo karon ba The Chainsmokers. Bago kayo. Bago pa po, Master Popi. Hatagi lang po mga kwan. Ako na na-i-play niya ha. Sige, okay lang, Master Popi. No problem. Okay raman ka. Okay lang, Master Popi. The one to no? Letra or kwan? The One. Word nga one. Yes, Master Popi. The One. Check na ko again, B. Wala pa. Pero later, na yan. Master Popi. Speaking of Pahiyas, ha, Mon? Yes. Kabulo ba ka dito sa Quezon? Muadto ganita dito. Kung gusto nga magsuri-suri dito sa Quezon, dapat tilawan nimo ang ilang mga delicacies o mga food nga dito lang makita. Kaning lukban longganisa. Taon na nimo daon saan ang lukban mong ganisa? I'm sorry. Ano po yung lukban longganisa? Parang Ilocano, parang ganon. Okay. Tagalog, ganon. Ano po yung lukban longganisa? Pakihanap po para sa akin. Siguro to, Master Popi ba? Hindi lami, sarap. Sabihin dyan, lami ba to? Sarap ba to? Uy, nabilaukan ako. Pahingi ng maginaw na ano. Now, hindi yan maginaw. Malami. Nabilaukan ako. Pahingi ng maginaw na ano. Now, hindi yan maginaw. Malami. Malamig, ha? Yung
Maginaw, Okay. yung ano nila, atmosphere maginaw. Pareho dyan sa Bukidnon, maginaw. Okay. Pero pag inumin mo yung malamig, malamig. May tubig. Oo, ganun. Hindi maginaw, ha? Sa hanapin natin yung budin. Budin. Master Po? Isang kasaba cake na gawa sa Quezon. Oo, kasaba cake yan. Ay, favorite ko yan. Oo, masarap kasi siguro. Silang ano doon, walang tuba doon, pero mayroon lambanog. Labi na, lalo na sa Batangas. Tapos meron din silang version doon na kalamay. Like in Bohol. Opo, opo. Tapos Okay. pag pumunta ka doon, wag kang meron kayong kamay? Ilang 20 million siguro. Master Kalamay, Po. kalamay. Meron Okay. silang special pansit din, yung pansit habhab. Oo. Yun yung pupuntahan natin, tapos hindi ko alam ano itong hardinera. Siguro, Okay. siguro masarap tong hardinera. Master Po, I'm masarap sure, po. I'm really sure. Lalo na kung basa, yung ano? Yung juicy ba? Juicy yung hardinera na pagkain. Mas Okay. malalasap mo yung ano, yung yun na. Sarap. Okay. Ano din ang Quezon province ng yung mga yema. Yema cake, yema cake, yung mga dessert na bang yema-yema, yung mga ganun. Yeah. Ilawin na baboy, yon. Favorite nila doon, lutuin yon. Wow. Tapos kung pupunta ka, eto, sa Quezon makikita yung the longest aisle of the church. Wow. Mapagod yung misis mo, yung wife-to-be mo. Ano pong... Magantay ka doon sa altar. Tapos yung wife mo, wife-to-be, hindi pa nakarating sa altar, pagod na, natulog. Ano po yung church, Master Po? The longest aisle in any church in the Philippines is in Basilica of San Miguel Arcangel in Tayabas. Laguna, di ba? Tayabas, Laguna. Then, isa sa mga tourist spot nila doon, yung Quezon National Forest Park. Sabi na, sa Quezon Forest, Quezon National Forest Park. So, labi na, kay summer man karon. Kung gusto mo pumunta ng Quezon or may sasamahan ka sa Quezon kasi may mga business trip, yan. Or nag-uban lang kasi yung barkada or naakay igagaw dito gid ka. Ayaw nga inyo ng tilawan, ang mga dapat tilawan. Ang mga dapat adtuan. Dili dapat adtuan ayaw. Dili dapat tilawan ayaw. Okay? Nanay bana. Salamat kayo, Mon. Tawag po, Master Po. Ako lang to i-play on niya, Mon, ha? Wala yung problema, Master Po. Ay, kabalaka. Okay. Ayan. Salamat. Ayan. Salamat. Ayan. There you go. Ako lang to i-play on niya. Ako sa itong pangitaang pamaagi, ha? Pangitaan sa nako, ha?